malaman kung paano kong ginawa ang ganitong kulay mga paps. Kaya panoorin mo ang video na to hanggang sa uli para malaman mo ang pagkasunod-sunod ng ating mga kulay para makuha ang ganitong kulay orange na metallic pearl. Yung iba tawag dito ay lime orange mga paps. Magandang buhay sa inyo mga paps. Bali, dito natin sasampulan yung tinatawag ko na metallic orange pearl, na yung iba nga is ang tawag is lime orange. So bali, ang ginawa ko dito is in-strip out ko muna yung mga old paint nito gamit yung 100 grit na sandpaper. Pagkatapos nun is pinino ko pa ng 400 grit, at hindi pa dun nagtapos, ginamitan ko pa ng 800. So i-start na natin tong spray peeler mga paps. So gagamit tayo dito ng spray peeler. Yung iba is nagtatanong kung ano yung spray peeler. So yung spray peeler mga paps, yun yung surfacer na primer. So yung pinagkaiba nga lang sa spray peeler ng mga Ansalo urethane is may halo silang catalyst. So yung surfacer ng iba is walang catalyst, tulad ng mga acrylic na automotive paint mga paps. After 15 minutes ng pagpapatuyo natin mga paps, pwede na natin tong i-second coats para kumapal yung ating primer. At pagkatapos nating ma-primer mga paps at napatuyo na natin ng 15 minutes is i-white naman muna natin. So maglalagay tayo ng base coat dito na kulay white para pag in-apply natin yung kulay orange mamaya is lutang na lutang yung ating kulay orange. Magtitimpla na tayo dito ng kulay orange mga paps. So meron akong kulay orange dito na tira-tira lang. So ito na muna yung gagamitin natin kasi sample lang naman to mga paps. So bali, linagyan ko to ng reducer. So ang ratio ng thinner natin dito is 1:2 dahil acrylic lang to mga paps. So syempre kailangan natin tong lusawin. Haluin natin ng mabuti para walang matirang buo-buo sa ilalim. Kung sa tingin nyo naman is medyo malapot pa mga paps, pwede naman itong dagdagan ng thinner pa. So malalaman nyo naman kung malapot-lapot pa yung tinitimpla nyo. Bali itong base color na ito mga paps is pure orange ha. Walang halo to, pure to. Pure na orange, mandarin orange mga paps. Kung gusto mo ng medyo dark na pagka-orange mga paps, simple lang ang gagawin mo. Haluan mo lang to ng kulay pula kung gusto mong medyo dark yung pagkaka-orange. Huwag mong dadagdagan ng black ha. Pula lang ang pwede. Kung gusto mo naman ng medyo light, yellow naman ang idagdag mo. Umpisa na natin mag-paint mga paps. So interval time nito is 15 minutes drying time mga paps. So every 15 minutes bago natin papatungan. So 2 to 3 coat is pwede na. Basta't makita yung uniform na yung kulay is pwede na nating tigilan. So ayan no, lutang oh. Gawa ng base coat na white kaya lutang na lutang yung pagkaka-orange mga paps. So kung hindi kayo nag-base coat na white is medyo mapusyaw yung kulay. Medyo dalang kalalabasan na kulay. Bali, i-second coat pa natin mga paps. Third coat mga paps. Bali ito na yung pinaka last coat sa ating orange.
pagkatapos ito is papatuyuin natin na 15 minutes bago natin ilagay yung ating pigment na kulay gold naman o pigment na kulay yellow. Pwede rin yung gold o yellow. Bali, ito na yung pinakasikreto mga paps. Malalabasin natin dito yung pagka-purr niya o yung kanyang magiging metallic gamit ang pigments na kulay gold. So, ginamit dito yung pigments na kulay gold mga paps. So, ito. So, meron tayong top coat na ready mix top coat. Ilalagay lang natin ito mga paps. Maglalagay lang tayo nito. So, magbubudbud lang tayo nito mga paps sa top coat. Bali, konti lang yung linagay ko mga paps, yung saktuhan lang kasi isa lang naman yung sinampulan natin eh, isang pirasong pairings lang naman eh. So ganito lang karami yung sinanggapan ko. So, isi-shake well lang natin bago natin i-apply mga paps. So, bali ito yung pinakasikreto mga paps para lumabas yung kanyang metallic. I-apply na natin to mga paps para lumabas na yung kanyang metallic na kulay o yung tinatawag na metallic effect. Ganyan lang yan kasimple mga paps. So kayang-kaya nyo to mga paps basta meron kayong mga pigments. Walang imposible dyan. Bali, hindi pa dyan nagtatapos yan mga paps. So, kailangan pang i-top coat clear mga paps para magkaroon siya ng protection. Hindi siya mabura. Yung ating metallic hindi mabura. So, gagamitan natin ng top coat clear para kumintab. Siyempre, yung ratio natin dito is 3:1:1. Huwag nyo kakalimutan yung ratio natin dito sa top coat clear is 3:1:1. So, yung clear is 3. Catalyst is 1. So, ganun din yung sa reducer. Number 1. 1 din yun, siyempre. So, huwag nyo nang iibayin yung ratio natin mga paps. So, yung 3:1:1 is okay na. Basta urethane urethane top coat clear ang gagamitin nyo. Hindi pwede sa acrylic. Top coat na natin mga paps para matapos na yung project natin. So, bali, ganun lang kasimple mga paps. 2 to 3 coats na top clear is pwede na yun mga paps. So yung interval natin is 15 minutes bago nyo patungan ulit ng top coat para hindi tumulo yung top clear. Sayang naman yung effort kung may tutulo mga paps. Hanggang dito na lang muna mga paps. Sana naman nakasunod kayo sa tutorial natin ngayon. At huwag mo muna palang kalimutang mag-subscribe. Pag-hit mo na rin yung notification bell para naman updated ka sa mga susunod pa nating mga tutorial o videos. Salamat at magandang buhay sa inyong lahat.
eyes, look me in the face, tell me that you love me, even if it's